Start my ABCs with the YZ. I paint with different colors and never in the lines. There isn't any other. I am the prototype. TikTok. Hi guys! Welcome back again to my channel. For today's video, I'm gonna show you my DIY hair color. Yes, magkukulay ako ng buhok. Ang napili kong kulay is teka lang, kalimutan ko. Light golden ash blonde. Itong buhok ko ngayon guys, ay naglagay na ako ng bleach kahapon. Nag-apply na ako ng bleach kasi kailangan nating mag-apply ng bleach para magkulay talaga yung pinili nating color. So, yesterday, hindi ko na na-share, hindi ko na na-take ng video kasi nakalimutan ko. So, I decided na i-share ko sa inyo kung anong result ng aking DIY. So, I used bleach with this product. This one. Product of Sora. And with this beer mod. Tama ba? Beer mod. Yan. Ito. Dapat magsama yung dalawa. Kung anong amount ng bleach, ganun din ang saan tawag ito? Collage hydrox. Ganun din siya. Yung amount niya. Kung anong amount ng bleach powder. Tama ba powder? Bleach powder. Yun din ang amount ng parang oxidizing lotion. Ito siya. So, nabili namin to siya guys sa Shopee lang. And, yun. Mura lang siya guys. Nakalimutan ko yung price. Pwede nyo i-check sa Shopee. Yan. Ito na yung result ng bleaching. So, medyo may pagka-blonde yung kulay niya. At first, parang takot ako mag-bleach kasi sabi nga nila, pag yung buhok mo ay sira na, mas lalo masisira. Tignan nyo. Sira-sira na siya, konti nagde-dry na. Actually, dry naman talaga yung buhok ko. So, parang wala naman nagbago. Yung nagbago lang is yung kulay niya. Actually, hindi siya fully naka-bleach kasi kulang yung naubusan ako ng bleaching cream. Kulang yung namin. Tira-tira na lang yun. So, now, I will gonna show you kung ano yung brand na binili ko for my hair color. This one. Easy Color. I bought this from HBC. This is cost for 60 something, 60 pesos something, 65 for isang ganito. And with oxidizing lotion, 35 peso guys. Mura lang siya, affordable, di ba? Check nyo sa HBC na shop, marami doong mga colors. Marami ding ibang brand. So, ito yung sinasuggest nila eh. Nagtatanong ako kung anong mas okay na brand. So, ito yung sinasuggest nila, kaya ito na yung napili ko. So, tignan natin guys kung talagang maganda yung result niya. So, ayun na nga guys. Sisimulan na natin, di ba? So, in 1, 2, 3. So, ayun guys. Naka-ready na ako for hair color. So, let's do this.
Hello guys! Ito na siya. Tapos ko na siyang nabanlawan. So, I think hindi siya nagkulay talaga. Kunti lang yung kulay niya. So, let's see pag dry. I-blow natin yung buhok ko para makita talaga kung may result. Kung makita talaga yung result niya. Feel ko feel ko kunti lang yung nagkukulay. Parang hindi siya maganda na brand, I think. So, let's see later. I'm gonna blow dry my hair. Okay? Guys, yung final thought ko is, kunti lang yung nagkulay, kunti lang yung tumalab. Siguro sa brand mismo or sa buhok ko mismo. I don't know. Basta kayo na humusga. For me,
For me guys, okay naman siya kaso parang nakulangan lang ako sa pagka-ash niya. Parang walang ash no. Nagka-dark lang siya konti. So, yun na yun. Sana po ay may natutunan kayo. Next time, siguro ano na lang, ibang brand na yung itatry nyo. Like yung Bremod na brand, mas okay yun. 'Di ba? Thank you for watching guys. I hope na-enjoy kayo sa video na to at may natutunan kayo. So, see you on my next vlog. Bye-bye!